ang Panginoon na kinain ang kanyang malan. Urihin siya awitan at papulihan magpakailagpan. Urihin siya ay awitan at papulihan magpakailagpan magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Isu so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin niyong lahat. At sumayin rin. Mga patid, nasa lunis tayo ng ikadalampot dalawa na linggo ng pangkarimwang panahon nang panong taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay Narito sa loob, ng Basilica Minor, at pamasang namanan na Isus Nazareno, ang manakiisa sa atin sumita ng live streaming pro Facebook, live, YouTube, X, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Isama rin natin ang ating intensyon para sa lahat ng naapiktuhan sa bagyo at para sa kawepaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga amin na mahal ko mga kapatid, pinapahayag ni San Pablo sa kanyang sulat sa taga Corinto na nagpahayag siya sa Panginoong Hesus, Hesus Kristo, sa buhay niya. At sa ating Ibanghelyo ni San Lucas, ay tinuturuan tayo ng ating Panginoon na siya ay dumating upang matupad ang hula ni Propita Isayas na magpahayag ng taon ng Panginoon. Sa ating buhay, kinakailangan natin na makilala ang galaw ang, o ang kelos ng Diyos sa ating buhay. Ngunit sa mga sandali na dahil sa ating kahinaan at karupukan, hindi natin na, na ang presensya ng Diyos sa ating buhay at dahil dito tayo nagkasala. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kay sinasama ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng mga at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayong makapangirihang, Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tanang pinakamabuti iyong tinataglay. Gawin mong sa aming kaluubay manuot ang pag-ibig sa iyong nga lang dakila at bantog upang sa pagunlad ng aming pagsunod sa panampalatay iyong ipinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihang iyong inihandog, at ang iyong pinagyaman ay panatili mong lubos sa iyong pagsusubabay sa amin at pagpupok sa pangitan ni So Cristo kasama ni Espiritu Santo, magpasaw na hanggang. Amen. Magsiyukuan lahat. Pagbasa masaunang sulat na Apostol San Pablo sa Mataga, Corinto. Mga kapatid, nang ako'y pamariyan, pinahayag ko sa inyo ang lihim na panukala ng Diyos, ngunit hindi sa pamamagitan ng malalim na pananalita o mataas na karunungan. ipinasya kong wala akong ipangangaral sa inyo kundi si Hesus Kristo na ipinako sa krus kaya mahina takot at nanginginig ako humarap sa inyo sa panalita at pangangaral ko ay, hindi ko kayo inangit ng matatamis na pangungusap batay sa karunungan ng tao kundi sa pamamagitan nang patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan ng Diyos. kaya hindi sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na bubuhay ang iyong pananalig kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Iniibig ko ng lubos tanang utos mo, poong Diyos. Iniibig ko ng lubos sa tanang utos mo, poong Diyos. Oo ang iyong mga utos sa itunay kong iniibig. Araw-araw sa maghapon ay siya kong iniisip. Iniibig ko ng lubos sa ta tanang utos mo, poong Diyos. Kasama ko sa tuwinay yung iyong kutusan. Kaya ako'y dumurunong negit pa sa kaaway. Iniibig ko ng lubos tanang utos mo, poong Diyos. Sa lahat kong mga guro, ang unawa, ang unawa ko ay higit pagkat ang aral mo turo ang laman ng aking isip. Iniibig ko ng lubos tanang utos mo, poong Diyos. Ang taglay kong karunungay higit pa sa matanda, pagkat yung mga utos, ay hindi ko sinisira. Iniibig ko ng lubos na ng utos mo, poong Diyos. Hindi ko gustong matutuhan ang ugaling masasama. Ang hangad ko na masunod ay iyong sinalita. Iniibig ko ng lubos na ng utos mo, poong Diyos. Hindi ako nagpapabaya sa utos mo at tumatalimap pagkat ikaw ang guro ko na nagturo ng aralin. Iniibig ko ng lubos na utos mo po ang Diyos. Tumayo na po tayo. Oh, oh,

Palayoso bilang ko. Mahal Sumayon ang Panginoon at sumayon rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, umuwi si Saul so sa Nazareth na kanyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawan, pumasok siya sa sinaguga ng araw ng pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isayas. Binuksan niya ang aklat sa dakong inasusulatan ng ganito. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakikita upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. nilolonya niya ang kasulatan at matapos sa uli sa tagapaglingkod siya ay Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinaguga at sinabi niya sa kanila, Natupad ngayon ang bahaging ito sa kasulatan. Samantalang nakikinig kayo. Pinuri siya ng lahat at namangha sa kanyang napakahusay na pananalita. Hindi ba itong anak ni Yusi? Tanong nila. Kahit sinabi ni Jesus, walang pagsalang babanggitin ninyo sa akin ang kawikaang ito. Doktor, Gamutin mo ang iyong sarili. Nasabihin din niyo sa akin, gawin mo naman sa iyong sariling bayan ang mga nabalitaan naming ginawa mo sa Kapernaum. At nagpatuloy ng pagsasalita si Jesus. Tandaan niyo, walang propitang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit, sinasabi ko sa inyo, maraming babaeng balo sa Israel nung kapanunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlong taon at kalahati at nagkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain. Subalit hindi sa kaninuman sa kanila pinapunta sa si Elias kundi sa isang babaeng balo sa saripta sa lupain ng Sidon. Sa dinamidami ng mga kitungin sa Israel nung kapanunan ni Eliseo walang pinagaling isa man sa kanila. Sinaaman pang taga-serya ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng nasa sinaguga nang marinig ito. Nagtindigan sila at pinagtabuyan siyang palabas sa tuluktok ng burol na pinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo muna tayo. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na Nasa lunis tayo ng ika-dalamput-dalawa na linggo sa panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. At ngayon po, ang ating pong paksa ay tungkol sa ating Panginoong Hesus, Mesiyas at Propita. Sa salitang Hebreo, ang salitang Propita ay Nabi. Kapag ka maraming Propita, Nabiim. Kaya mayroong tinatawag na tradisyon ng Nevi'im. Isa po ito sa tatlong tradisyon ng mga Hudyok. Kaya tradisyon ng mga Hudyok, Torah tungkol sa kautosan, pitubim, tungkol sa karunungan, at Nevi'im tungkol sa mga propita. Ang pagkapropita ng ating Panginoon at pagkamisiyas ay pinahayag ni San Pablo hindi sa mga misteryo hindi sa mga filosofiya bagkos sa pinapahayag ng kapangyarihan ng Diyos na binigay ang kanyang anak sa atin upang tayo'y maligtas sa pamagitan ng ating pong Isus Nazareno na namatay sa cross. Ito so pong ating napakinggan sa ating unang pagbasa sa so unang sulat San Pablo sa Corinto, kapilo 2, versulo 1 hanggang 5. Dahil hindi po tayo pabayaan ng Diyos at ang Diyos ay laging na sa atin na iniibig nating lubos at sinusundan ang kanyang kautusan. Ito po ang ating napakinggan sa Salmo 118. Sa ating Ibanghilyo ni San Lucas, Kapitulo 4, verso 16 hanggang 30, may, may, mayroon pong dalawang bahagi ang dapat nating tingnan dito. Una, ang pagbasa ng ating Panginoon sa aklat ni Pupita Isayas, ang pagpapahayag nito sa mabuting balita. Pangalawa, ang kanyang pagpapahayag ng katotohanan nangyari sa kani sa kanyang pinaruunan sa Nazareth o sa Galilea. Kapag tingnan po natin ang tradisyon ng mga propita, o tradisyon ng Nabiim, mayroon pong iba't ibang klasing propita. Ang una ay tinatawag na peripheral prophets. Ito yung mga propita sa laylayan at sila ay may kalagayang aba o kahirapan gaya ni propita Elias at ang kanyang disipulo na si Eliseo ay mayaman pero iniwan niya ang kayamanan upang maging disipulo ni propita Elias. Ito yung tinatawag na peripheral prophets. Ang kasunod na klase ng propita ay tinatawag na courtesan prophets. Ito yung mga propita na naglingkod sa palasyo, gaya ng gaya ni propita Daniel. At mayroong mga propita na mga propita na tinatawag na huwad at hindi totoo. Ito yung propita na nagpapahayag sa mali na pangyayari o panghuhula at ito yung mga propita ni Baal na mabasa sa iba't ibang aklat gaya ng aklat ng mga hari. Kapag gatingnan po natin ang mga propita sa itong tatlo, ang laging totoo ng mga propita ay yung tinatawag na mga peripheral prophets. Mayroon ding mga propita na hindi nakasulat gaya ni ni Propita Elias at Eliseo, at mga mga propita na nakasulat ng mga aklat na mayroong tinatawag na propita ng mga mayor, major prophets dahil malaki ang nakasulat ng mga aklat sa kanila kay Propita Isaias at iba pa, at ang mga maliit na mga propita o tinatawag na minor na mga propita na ito yung sila Amos, Micah at iba pa. Sa ating ibanghilyo ngayon, napahayag na, na ang ating Panginoon ay gumawa na ng kababalaghan sa iba't ibang matanyag na lugar gaya ng Kapernaum. Sa na ng Roman Empire, ang Kapernaum ay isa sa pinaka-maunlad na lugar. At naroon ang ating Panginoon naging popular siya dahil kanya pong pinagaling ang mga may sakit at gumawa ng mga himala. Bumalik siya sa kanyang bayan ay ito po yung imanghilyo natin ni San Lucas Kapitlo 4, verso 16 hanggang 30, pumasok sa sinaguga. Ano po yung sinaguga? Ang sinaguga ay local chapel. Pag ihambing po natin, ito yung tinatawag natin na chapel ng BEC. Na kung saan ang lahat ng tao ay papasok doon at mayroong mga pagbasa. At kahit sino, pwedeng magbasa. Ang ating Panginoon, anong volunteer na siya may basa, kanya pong binasa ang aklat ni Propeta Isayas at kanya pong tinitingnan hanggang sa Kapitulo 61. At sa kay Kapitulo 61, nakasaad po doon ang hula ni Propeta Isayas tungkol sa darating na lingkod ng Panginoon o Misiyas. Ano po yung Misiyas? Ang Misiyas ay siya yung hinirang o pinadala ng Diyos upang magligtas. At kanya pong sinasabi mula sa Aklat ng Isayas Kapitulo 61, bisu 1 hanggang 2, sinasabi niya, Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ng muting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag ang mga bihag na sila'y lalaya at ang mga bulag na sila'y makakita upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiel at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Ito po yung yubilio. Bari, makita po natin dito na ang misyon ng ating Panginoon ay napahayag sa limang punto. Una po, ang pag-anunsyo para sa mabuting balita para sa mga mahirap. Hindi po naturuan ng mga mahirap nung kapanahonan ng ating Panginoon, kaya pagka mayroong mabuting balita sa kanila, sila po ay maturuan ng katotohanan. Pangalawa, ang, po, ang pagproklama ng kalayaan ng mga bihag. Pangatlo, ang pagbibigay ng liwanag sa mga mata o dili kaya makakita na ang mga bulag o nagbulag-bulagan sa buhay. Pangapat na lahat ng mga inaapi at mga sinisiil ay bigyan ng paglaya. At panglima, ang proklama ng taon ng jubileo. Ito po yung lima na programa ng ating Panginoon na kanya pong tinutupad. At ito po ay nabatay sa, sa tradisyon ng mga Hudyo na atin pong mabasa sa Aklat ng Deuteronomio Kapitlo 15, Verso 1 at sa Leviticus Kapitlo 25, verse 3 na tuwing ikap limampo ng taon ay mayroong jubileo at ang lahat ng mga utang ay hindi na kailang babayaran. Ang lupa na narinta ay ibalik na at lahat ng mga kagalingan ng tao ay ibigay. Ito po yung tinatawag na taon ng Panginoon kaya tinatawag na jubileo. Pero dito po, sa ating Ibanghilyo, pagkatapos nung sinabi ng Panginoon na panahon na, na parang tinupad niya na bilang misiyas, natutuwa ang mga tao, mga mga sa kanya. Pero sinabi niya ang totoo, kung anong klasing misiyas siya, kala na nila misiyas na para ibalik ang kapangyarihan ng Israel, pero sinabi niya ang tungkol sa nangyari kay Propeta Elias. Na napakarami ang mga balo noong kapanahon ni Prota Elias, walang ibang tinulungan ang balo ng Saripta Sidon. Ano po yung Sidon kalaban po ng mga Israel? Ibig sabihin, ang Diyos ay parang hindi pumapanig sa mga Israelita. Pangalawa, sa pagkana ni Propeta, ni Propeta Eliseo, maraming mga kitungin. Pero sinasabi ng ating Panginoon pero ang pinagaling ni Propeta Eliseus ay sinaaman. Sino po sinaaman? Isang commander ng army ng Syria na maraming pinatay ng mga Israelita. Kaya nagalit ang mga tao. Ang sinasabi lang ating Panginoon dito na ang galaw ng Diyos, ang kilos ng Diyos na Kanyang dadalhin at Kanyang ituturo hindi po sa isang bayan lang ng Israel ito ay para sa lahat ng tao kahit sino man sila. Makasalanan man sila gaya halimbawa ni Naaman na taga Syrian na maraming pinatay o dili kaya siya ay kagaya ng isang balo na napaka napakahirap doon sa Saripta Sidon pero sila ay nagbalik loob at sila ay nanalig sa Diyos ang ipinapahayag ng ating Panginoon na ang isang misiyas ay magpahayag ng mabuting balita upang ang lahat ng tao ay babalik sa Diyos. Sa salitang Hebreo, ang pagbabalik sa Diyos ay tinatawag ng tishuba. Tishuba ang tunay na pagbabago at pagbalik loob para sa Panginoon. At ito yung ipinahayag ng ating Panginoon na siya nga ang misiyas. At ang kanyang paging misiyas, hindi po madali sapagkat siya ay mag-alay ng buhay para sa lahat at hindi siya tatanggapin ng kanyang sariling bayan. Tayo sa ating kapanahonan ngayon, ang mga magsasabi ng totoo ay hindi katanggap-tanggap. Ngunit ang mga taong mambubula at kung ano-ano mga sinasabi, yon ang sinusuporta at yun pa ang mga mananalo sa panahon ng eleksyon. Kaya, nasakpanan tayo sa ating dapat pag-isipan ang tunay na pagtingin sa katotohanan na dala ng misiyas. Hindi po ang mga nambubula sa buhay natin at doon tayo papanig. Lahat ng nagtuturo ng katotohanan at lahat ng nagtuturo sa minsahe ng Diyos ay siyang dapat nating pakinggan, ay siyang dapat isabuhay kung ano man ang tinuturo, ay siyang dapat maging gabay sa lahat ng ating buhay. Huwag tayo sa mga huwad na mga propita, tayo ay maniwala sa mga totoo at tunay na propita ang nagsasabi ng katotohanan at lalo tigit na ating isa buhay ang tinuturo ng ating pensos, hindi lang siya propita, siya tunay na misyas. Siya dapat ang gabay sa ating buhay. Amen? Puray natin ng Diyos. Tumayo na pala. Minamahal ko mga kapatid, kinanggihan si Sos ng salinyang mga kababayan, tinanggapin natin siya ng may panampalataya at manalangin tayo sa kanyang pangalan, Panginoon, pumarito ka taglay ang aming kaligtasan. Panginoon, pumarito ka taglay ang aming kaligtasan. Ang mga pinuno ng simbahan, naway ipahayag ng may katapangan at isabuhay ng may paninindigan ang salita ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, pumarito ka, taglay ang aming kaligtasan. Sa pamagitan ni Kristo sa atin, naway mapagtanto na sandaigdigan, ang bukal ng tunay na karunungan, manalangin tayo. Panginoon, pumarito ka, taglay ang aming kaligtasan. Ang mga Kristiyanong magulang, naway maging matatag sa pagsunod kay Kristo na siyang daan, katotohanan at buhay, manalangin tayo. Panginoon, pumarito kataglay ang aming kaligtasan. Ang mga may sakit na nabibigatan sa buhay, naway madama ang presensya ng Diyos sa pamagitan ng pag-aaruga at malasakit ng kanilang mga pamilya, manalangin tayo. Panginoon, pumarito ka, taglay ang aming kaligtasan. Ang mga tapat na yumao na tumanggap ng kaligayang walang hanggang buhay, manalangin tayo. Panginoon, pumarito ka, taglay ang aming kaligtasan. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kanalangin. Makapangyarihang Ama, walang sinuman sa amin ang makalalapit kay Kristo kung hindi mo ito ipinagkaloob. Gawin mo kaming isa sa Kanya upang makapiling ka namin magpa sa hanggan. Amen. Magsiupo lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang banal na paghahain ay lagi nawang magdulot ng iyong pagbabasbas na sa amin tumutubos upang ang ginanap mo sa aming pagdiriwang ay maging lubos na pagkakaloob ng iyong pagmamahal. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Aman mo kayo Panginoon, tunay marapat ni kay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kanang loob ang tayong likamot pinangasiwa sa San Sinukog sa mong siya iwas kong lubos siya pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod sa iyong pagiling yung pinahintulot na makabalik siya sa so, pangitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa namang si siya awit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan kami nagbubunyi si sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Lumood po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukalang tanang kabanalan. Kahit may tanong ispeto yung banal, makaloob na ito upang para sa amin maging katawan at lugo ng aming Panginoong sa Kristo. Bago niya pinagtisang ko loob na maging handog, Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya yon, Inabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ayahandog para sa inyo. Kaya naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalatay. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang paglalala sa pagkamatay at ng pagkabuhay ng anak na alay namin sa iyo, ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat ang narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Ay sinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin simbahang laganap sa buong Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at Niusi na aming Obispo at ng Tanang Kaparihan. Alalahanin mo rin, mga kapatid na na may pag-asang sila muling mabuhay, ganin ng lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas kaisa ng Mahalabirhin Maria, na Ina ng Diyos, na ang kabiyak ng puso niya, ni San Jose. Kaysa ang kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal, na namuhay at isdaigdig ng kalugud sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pupupuri sa si karangal mo sa pangitan ni anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos namang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. magbasa walang hanggan. Amin, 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 amin. Sa tagubilin ng mga nagaling na auto sa turuan ni Isus na pangin natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw at tatawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintol sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama, Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at tersat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahay ng Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluuban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyang kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpaso na hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairi. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San Libutan, maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po tayo. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubagad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. save me from sins jesus my savior my lord Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na September 5, 2024, Puebes, sa ganap na ikaanim ng gabi. Makiisa po tayo. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po tayo. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Kami nagsasalo-salo sa pagkain mong bigay ay umiling ng lakas mong inilalaan upang ang kanang loob namin madagdagan sa paglilingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpapaalab sa pag-ibig namin sa kapwa-tao. Sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasaw na hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdaraw sa tahanan ng ating poong Isus na kayo may narito, kayo may na sa iba't ibang social media platform at ako sa iba't ibang paraan na ang ating poong Isus na ay magbigay sa inyo ng mga biyaya. Salamat sa lahat ng mga nagbibigay ng tulong at mga donasyon upang makatulong ang Kiyapo Church sa kapwa natin mahirap at nangilangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalaan kayo ng Panginoon Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kayo lagi ng poong Jesus na sarili. Plakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng mga narito, lahat ng naugnay sa atin upang tayo ay makatanggap ng mga biyayang siksik, liglig, at nag-uumapaw mula sa Panginoon Diyos. Ngayon po, ang pukas bas. Mayari po lamang itaas bagya ang mga may bagay na pasbasan. Sumayin ang Panginoon. At sumayin Mahal na pong Isus Nazarino. Inaibas ng na cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kahilingan ang kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan naman nila ang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan may itang na loob na tinatanaw. Bas saan di po ninyo ang mga dalang imahin, dasalan at mga bagay-bagay. Basta na may makaramdaman. Sa pangitan ng benisyon nito ng mahala ng pangakon sa binyag, na ikaw na ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasaw hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purin natin ating pong Basta Padre Jesus, nasa reno, sinasamba ka na amin. Pinipinduho ka na aral mo ang amin buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nasareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay sa ng awing sa Nuestro Padre Jesus Nazareno dinar noal Nuestro Padre Jesus Nazareno miual hati nobi Nuestro Padre Jesus Nazare dinarangal, than amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nov, Lulu al-hadri, than